Ito guys. Ay, oo. Spot eh. Ay, masuli. Oh, yan guys. Nakita niyo yung mata. Dakop? Tiin. Lalukon. Ito. Magat na nito. Mahining luan. Alimango. At din sa ilarom niya na nagtago. Kita. Hello. Hello guys. Ngayong gabi mangunguha kami ng ulam namin. Tumakbo yung ano. Yeah. Mabilis ka tumakbo. Mas mabilis ang kamay ko. Anong tawag dyan? Ako'y kiling man. Dati rin yung kaya. Yeah. Ano? Anong tawag sana? Wala na. Tagalog san kaso. Kaso. Kasula. Oh. Direk kasi. Nakita nyo, sobrang baba ng tubig ngayon. Madalang lang yung mga hipon. Mas more on na nahuhuli namin yung ano, pangalan niya kaso daw. kaso daw. Okay, so maliit pa lang yung huli namin kasi kakasimula pa lang namin. Ito pala kapatid ko. Sobrang dilim. Nasulod sa loob pero sinulokot. Nahuli mo? Nasulod sa loob guys. Ilang peraso? Dalawa. Pinandukot lang natin. Tatanggalan niya na ng ano. Para pagdating doon sa ano, sa bayan, paghugas na lang siya, hindi na siya lilinisan. Nangagat pagod. Hmm? Nangagat. Nangagat? Hmm? Isa, dua, tulo, apat. Nangalayo ba ito? Ano yan? Abot. Napurot ko. Ginda ko po man ito. Kaya ka naman damo. Sugi ito ni. Ayun guys, kita niyo ba? Yan o. Isa pa guys. Yun. Buwasan doon na sila. Ayun. Nahuli rin. Ano ya? Huli lahat. Ang apat. Yeah. Ay, sana ito prakanda ako. Pakalaya ito. Ito guys. Pang ulam na rin. Kunti pa lang. 4 kill. Hindi lang double kill, hindi lang 3 kill. 4 kill. 4 kill. Naka-display pa si Catherine. Nautod lugod. Ikaw man. May alimango nga yung nakurot mo. May dyan ang bulan. Kuwan na. Ikaw na lang natin bulan. Ha? Ikaw na lang natin bulan. Kuwan pala nga nito. Ay, tika tulog na. Tunga pala nga.
Ay, beri apa? Wala na ito. Sobat na dito. Dito. Ay, oo. Spot eh. Ay, masuliaw. Yan guys, nakita niyo yung mata. Oh, Ano, wala. kita nyo guys, hindi na huli. May uli rin. Pukot. Pukot. Ako sa ito na balala, kumangga sa hotel. Hmm? Kaya din natin ako may narap siguro. Kaya din sa gilid may na narinig na limaw. So, hindi ko na alarm. Kamulit ko galas. Ang sarap kanta. Ano? Baon. Kuserom. Balik. Katras sa liyo. Naman. Tuwin sa limaw. Kasi ay pag-ari. Dukoton mo? Tawag ko dito otro terin ang luho terin. Sa limaw. Sa ito ba? Pangari natin nakuha. Puro pa sa kuya. Wala na yung kuya. Okay. Buhi kat? Harin. Kain. Pero ano cellphone yung gamit ko dito? Ay dire, usala. Ano na ako gutudan violet. Pakita. Kaso, Tunay an. orange man ito. Ang violet na ora. Ano na ako. Basta lalaki. Kalamot. Wala ganyan sa gabi. Mga nilorobat sa gabi. Ganda. Kugut, kugut, kugut. Day. Day, kita day. Ini sa ito na limaw na mga ilaw. Doon ako sa mga rin. Tako. Hindi sa ito. Hindi dyan daw mag-busa na ba't ito na mga. Tidak kita nulod. Huwag yung dakpa. Hain. Dire gudok. Inay, na lawat. Tirin. Puro lasan ni kaso iyan aton dakop. Oo. Dumakit na ako. Inay, yun eh. Yan, pantaklog. Ayaw na. Ang taklog. Siri ng pantaklog. Ang dakop. Vijay. Ano ito niya? Tangkig. Ah. Malakati. Ala paglabdi ya. Nabayong ko ito. Ayun, kat. Ito man kay Katerin. Kat ayan.
Ayaw kay bangin na malagan nga di. Sumurot. Dumalagan. Diin, ito niya. Ano? Pangkig. Eh di da. Dumalagan. Umatras lugod. Kita agad kita yung kasayan kung pagbigdukit mo rin sa kabigan. Ayaw pag dapiyahe ka. Duwa-duwa kung katin na cellphone. Matagak nga ni. Ano naman niya? Hagdi. Yung movie. Kaya galing din ng ilokon. Hmm? Kung mag-focus sa pag-expect ako. At least ay turbo. Turbo na ka din sa sira-sira. Hmm? Kabutla pag Nakatamakan. Ano? Katamakan ko mo kayo nila kay. Naramdaman ko dahil. Mari ko na ipita na kung tiin. Lalukon. Natamakan. Ano? Kapis na lumayog. Natamakan ko. Okay, kay naramdaman ko sa until. Maray ako ni pumitad. Kay kung pumitad ako, wala na. Wari kalaya. Mapay wari siya nakusat. Wala kay. Lapak. Mapay kung gintudat-udahan ko ba niya. Ito ko talang pag video na ako. Sakit na gap naman yan. Ano? Makuha na ito niya. Yari ito sa wala na lang. Kaya na lang tulad ng balde. Ayun ka. Basta ulit. Bangin ka dito kay may mga lukon eh. Wari kid nagkuhan sarap ya. Garing. Panikot po ito eh. Natulok ako sa ito sa hulas. Panikop. Kuya natatugan sa ditong kamot. Sa kuwan. Pagtiros. Sige niya, talikad siya kamot. Pag talikod niya, ninakyan na itong kamot. Hindi siya nakuha na piang. Sa kinabdan kong baldigan. Ada. Wala man. Masarang-sarang ko na ito. Ano ko tinggal nito matigdi na ni epic niyan. Patay na ito. Okay na rin. Pari gumawa sa loob. Ito. Ano ba ito? Mano? Ano saka-saka? Dere kaso na violet. Mga Saka-saka ko Ano? niya. Ade. Magat na nito. Kaya, nagiginumbo na. Tipatay na ito. Pag nagkumbo na, mamatay na siya. Bagat na din. Di ka pa? Kat maipsi ka to po. Kasugan lukon. Katiri nagpaparakuhan siya kamot oh. Bagat. Kita niya ba guys? Pero tangkig. Si Snake. Disney. Kung tawagin day. Halo-halo guys. Di mo ispati adi. Patay ako na siya. Yan, nahadlok na ito rin kakagat. Madaw. Ano? Kaso,
Ito, dali. Kung isa. Agoy. Ano siya yung kakagat? Sakit. Kaso, Ay, nanunusok ka pa. ala ka, yung pamari na. Ay, nanunusok ka. Tama na, yung kutpugpungkulan. Ay, sakit. Ito, ito. Ito niya. Kaso. Sa kultiyan. O pa yan, nakita mo dahil yung walo-walo ya. Sugsad doon, umulwat sad to sa amon ni Hanunoy. Si Nunoy. Nagloading ana, kawara pa nagyakan Tuman. pero nag-una-una na pagdalagan. Tumakbo na guys. Yun na. Una-una pagdalagan ka Nunoy kaya ako nakakita. Nadakop ya? Simple ka. Nga na ka Nunoy. Noy, walo. Dalagan na si Nunoy. Oh, ito. Ano? Ano na nadako ora-ora? Takot. Ayan, orange. An orange yan ko, no? Dagko ang kagat. Ang violet. Ang dagko ang kagat. An orange. Bukulad ang kagato. Babae iton. Oo. Ano daw? Wala. Hindi na siya kaandar. Siya ka. Dakop ya? Nasa likod. Ah, Ano? Ano? ito. Boy, peton? Meron pa Yan tayo na. na. Sabay patay na pa sa ko ano. Hindi ba? Sing ko pa. Ada man o di dyan sa ilarong siton. Tulog. Mahining luan. Alimango. At din sa ilarom niya na nagtago. Tunurin na la. Okay. Para man sa ganggang. Di dyan sagda si kuya nagkuhan. May tinamakan man ya. Ito niya. Hinungguan ang kanyang laod. Pampar malak. Mayo mo pa niya balat yan na. Mga ito nila tunuran, bubo. Pero may mo pa ito niya na pag upala ng hulo. O, dahil pala maya. Kabaho. Kaanso. At kasi ito dito ang iba. Ang kagat sa Kaptan mo. takop na ito niya na ora. Ay, nahulo na. Pati-lati. Ni. Ba't ito siya malayo? Mama daw. Si kuya sad to? Sugad-sugad sini ito kada ko naghulo. Ano? Naman kay Dida man. Wala, dida. Okay. Kapila na yun. Natanggalan yun. Ano yan ay? Sini ito kada ko naghulo. Kalang bagal. Ano? Kita. Lo. Kita. Yung masakar. Diri ito. Dito na naghulo. Masakar. Pwede mandilin na lang. Dito natanggalan kagat sa dila dito. Ito panalo ko na paglimpi. Dokon. Bangin nila pa. Pangag doon niya. Ano lati? Pati-lati. Mabaw na ngayon. Mabaw na. Durabot ko na sa'yo. Trapuhan ko yan. Pag-atak na yan. Ay kung pula at dito dahil madalagan pag-awat. Yung kagat na niya. Lukon. Handa. Ang mga inlaw, kaya mabantad na, nadalagan dahil pag-awat. Ay kung pula dito dahil nadalagan.